prayed. Sa loob ng room na ito, maraming mga theological speculation kung bakit si Jonah ay hindi nag-preach at pumunta sa Nineveh. The first time na marinig niya ang boses ng Panginoon na inuutusan niyang mangaral siya sa Nineveh. Napakadaling aralin ang subject o ng history ni Jonah. At marami kang mabibigay na explanation or opinions kung bakit si Jonah ay hindi siya sumunod sa Panginoon. Instead, bumili siya ng ticket, mga kabatid, ng isang bangka papunta sa Tarsis na opposite sa direction na inuutos ng Panginoon sa kanya. Maraming mga reason kung bakit si Jonah ay tumakbo sa utos ng Panginoon. Pero sa lahat ng reason na meron, mga kapatid, sa lahat ng opinion na pwede natin maibigay, anuman, mga kapatid, ang research natin kung bakit si Jonah ay hindi sumunod sa Panginoon, meron, mga kapatid, discrepancy. Kung babasahin nyo yung Biblia in Jonah chapter 1 verse 1 up to 3. It is in Jonah chapter 1 verse 2 that the voice of the Lord came and tells Jonah, arise, go to Nineveh, that great city, and cry against it, for their wickedness is come up before me. It was a call of God. I know, mga kapatid, kung ano yung pakiramdam ng bigat ng mayroong pagtawag sa Panginoon. Alam ko yung pakiramdam, mga kapatid, yung mayroong kang bigat na nadadalhin na mensahe para sa anak ng Panginoon. And Jonah did not just have a call. Si Jonah, hindi lamang mayroon siyang location na pupuntahan. Bago si Jonah ay mayroon siyang dadadalang mensahe na kailangan ipangaral, mga kapatid, upon his arrival that God had given to him. But it was then in Jonah chapter 1 verse 3. Hindi natin alam kung ano nangyari between chapter verse 1 at papunta sa verse 3 sapagkat mayroon verse 2. We don't know all that was said, mga kapatid. But in Jonah chapter 1 verse 3, what the story does tell us, but Jonah rose up to flee unto Tarsus from the presence of the Lord and went down to Joppa. And ang sabi, mga kapatid, nakatakbo siya ng isang ship going to Tarsus. So, he paid the fare thereof and went down into it to go with them and to Tarsus from the presence of the Lord. We do not know what all happened between the call and the Jonah's decisions to run from God. Hindi natin alam kung anong nangyari between the voice of God rushing in with such direction. At ang sabi ni Jonah sa tugon, mga kapatid niya, sa Panginoon, Lord, hindi ko kayang gawin ang inuutos mo. Bakit, mga kapatid, hindi kayang gawin ni Jonah ang utos ng Panginoon? Marahil, mga kapatid, yung mga alinganglaw na kanyang naririnig tungkol sa Nineveh, kung bakit umayaw siya sa utos ng Panginoon. Marahil, mga kapatid, mayroong isang boses na kanyang pinakinggan na hindi na-mention sa scriptures kung bakit hindi sumunod sa utos ng Panginoon. O marahil, mga kapatid, ay mayroon siyang isang kaibigan na close sa kanya, na nag-influence sa kanya para tumakbo, mga kapatid, sa kalooban ng Panginoon kaya hindi siya pumunta sa Nineveh. O marahil, mga kapatid, kaya hindi siya pumunta doon dahil sa bigat ng responsibilidad na inaatan ng Panginoon sa kanya. O marahil, mga kapatid, kaya hindi siya pumunta dahil, mga kapatid, tinitingnan niya yung size ng revival na sinasabi ng mga scholars, mga kapatid.
kapatida na ang mga tao doon sa Nineveh, Brother Andoya, ay 600,000 people na kailangan sila'y magsisi sa harapan ng Panginoon. Kaya hindi siya tumuloy sa utos ng Panginoon. But hear me, we do not know kung bakit siya'y tumakbo sa utos ng Panginoon. Nobody can be sure of why Jonah decided to run from God. But when someone runs from God, pakinggan nyo mga kapatid, kapag mayroong mga tao na tumalikod sa Panginoon, there is only one thing that can be for sure, and that, Sister Cindy, that is running from God, is a race that cannot be won. Amen. Hello? Amen. Hello? Nariyan ba kayo, mga kapatid? Kung tatalikod ka sa Panginoon, mga kapatid, para siyang isang takbuhin na kailanman ay hindi ka mananalo. Whether, mga kapatid, sinabi ito ng kanyang kaibigan na tumalikod siya, but somehow, alam ni Jonah, mga kapatid, na mayroong trade route, mayroong ibang ruta, mga kapatid, mula sa Joppa at papunta sa Tarsis na kanyang sasakyan. And then this day, Jonah will go at nagbayad siya ng pamasahe papunta sa Tarsis. So Jonah will board the boat. Sumakay siya sa bangkat, mga kapatid, and choose himself that day to be the traitor. Nung sumakay siya, mga kapatid, sa bangkat, nagbayad siya ng pamasahe niya. Yung mismong araw na yan, pinili niya yung sarili niya, Brother Andoy, na maging traitor siya sa Panginoon. Hindi siya traitor dahil, mga kapatid, sa mga goods. Naging traitor siya, mga kapatid, dahil sa tawag ng Panginoon sa kanya. Itong propeta na ito na si Jonah would choose to trade his call. Pinili niya ipagpalit, mga kapatid, ang kanyang calling sa Panginoon. At pinili niya, mga kapatid, na ipagpalit ang kanyang assignment mula sa Panginoon sa isang ticket, mga kapatid, na nagsasabi na siya'y pupunta sa 2,500 miles outside the will of God. Napakalayo, mga kapatid, ng kanyang pupunta mula sa Nineveh papuntang Tarsis. It's about 2,500 miles from Joppa to Tarsis. And Jonah's call was clear. Ang purpose ni Jonah ay napaka-clear. But he was running from the presence of the Lord. Mayroon ba dito sa lugar na ito, mga kapatid, na nakakaalam kung paano tumakbo o tumalikod sa Panginoon? Mayroon ba dito mananampalataya sa Panginoon na alam ang pakiramdam na tumalikod sa Panginoon o sa presensya ng Panginoon o tumalikod sa pagtawag ng Panginoon? Mayroon ba dito nakakaramdam niyan, mga kapatid, kung anong pakiramdam ng malayo sa Panginoon? Because running from God, maybe ito'y kasalanan, mga kapatid. Maybe it's a call. Ang sabi ng Panginoon, go to Nineveh. At kapag hindi ka pumunta doon, maybe ito ay kasalanan, mga kapatid. Maaring, mga kapatid, ito ay kasalanan sa Panginoon. O kaya, mga kapatid, sa panahon natin ngayon, na kapag sinabi ng Panginoon, pumunta ka sa altar at lumuhod ka, at kapag hindi ka pumunta sa altar, maaaring ito'y kasalanan, mga kapatid. Bakit? Sapagkat baka mayroon kang pride kung bakit hindi ka makapunta sa altar at hindi ka makaluhod, mga kapatid. Maybe going into the altar is a good, mga kapatid, pero kung hindi ka pumunta sa altar, maybe it's a sin. Parehas lang yan. Pumunta ka sa Nineveh, pumunta ka sa altar, at kapag ikay tumakbo, mga kapatid, maybe it is a sin. But Jonah was resisting and he was running in the other direction. Hindi ko sure kung na-realize mo, mga kapatid, the presence of the Lord is pulling for somebody. Inahatak tayo ng presensya ng Panginoon. Because ang Panginoon ay narito siya ngayon, mga kapatid, ngayong umaga. Hindi ko alam kung ano yung pinagdadaanan nyo. Hindi ko alam kung sino yung kausap mo. Hindi ko alam kung sino yung pinapakinggan mo sa buhay
mo. But what thing is for sure, ang Panginoon na may layunin siya sa buhay mo at gusto na Panginoon na nahatakin ka niya, in-reach ka niya mga kapatid, at ngayon na ay narito ka ngayon sa gawain ng Panginoon sapagkat merong layunin ang Panginoon sa iyo. Hindi na importante kung anong sasabihin ng mga narala. Hindi na importante kung anong sasabihin ng iba mga kapatid. Pero kapag tumutol ka, katulad ni Jonah mga kapatid, you are running from God. So, Jonah took the trip on this boat into the sea, running from God. But we see today, kapag ikay tumakbo o tumalikod sa Panginoon, hindi lang siya tumakbo o tumalikod na nag-iisa. Tandaan nito mga kapatid, kapag ikaw ay tumalikod sa Panginoon o tumakbo ka mula sa pagtawag ng Panginoon, hindi ka lang nag-iisang tumakbo o tumalikod sapagkat mayroong susunod sa iyo. Mayroong susunod mga kapatid na nakantabay sa iyo. Hindi ko alam kung gaano kalayo ang 2,500 miles journey that Jonah caught up. But we see mga kapatid, ang kanyang journey, ang kanyang paglalakbay papunta sa Tarsis, Brother Anoy, ay nakaroon ng interruption. Bakit? Sapagkat kapag tumakbo ka o tumalikod ka sa Panginoon, mayroong nakaambag mga kapatid o nakantabay na buntot ng buntot sa iyo. Kaya ito yung nangyari kay Jonah in Jonah chapter 1 verse 4. But the Lord sent out a great wind into the sea, and there was a mighty tempest into the sea, so that the ship was like to be broken. The Bible says that the Lord sent. Ang Panginoon Jesus is a sender. Nagpapadala siya. And I want to tell you, I know God is a God that sends angels mula sa mga syudad. God is a God that sends revival to every churches. We know na ang Panginoon ay kaya niya mapadala ng mga tao sa iba-ibang mga lugar na mayroong kasamang mensahe mga kapatid, because He is a God. Pero nung sinabi ni Jonah na Lord, hindi ko kayang sumunod sa iyong pinag-uutos, ang sabi ng Panginoon, kung hindi ako, ang sabi niya, makapagpadala ng tao sa Nineveh, then ang sabi ng Panginoon, magpapadala ako ng bagyo sa iyo. I come to preach to you today, when you reject the call of God in your life, ang sabi ng Panginoon, God sends man, but when man says no, the storms cannot say no. Hello! Kapag tumanggi mga kapatid, yung tao sa utos ng Panginoon, uubusan ng Panginoon ang bagyo na sumunod sa iyo, at walang magagawa ang bagyo kundi susunod sa kanya. When man says no, storms have no choice. Kaya huwag na kayong magtaka kapag tumalikod ka sa Panginoon, mayroong nakapuntok na bagyo sa iyo. Kapag tumanggi ka sa kalooban ng Panginoon, huwag kang magtaka, may katambal yan mga kapatid na bagyo sa buhay mo. They have no opinion in the matter, but I want to tell you, nung si Jonah ay sumakay sa bangka na yan, nakikita ko, nag-umpisa na umihip, Brother Andoy, ang malakas na hangin. Nakikita ko mga kapatid, mayroong gulong paparating mula mga kapatid sa pagtalikod ni Jonah. It was when God sent the storm, at lahat ng nakapaligid kay Jonah mga kapatid ay nag-umpisa na magmagalotos back and forth mga kapatid. In Jonah chapter 1 verse 4 says that the ship was like to be broken. Nung nagpadala ang Panginoon sa kanilang journey ng bagyo, ang sabi ng Biblia, ang kanilang sinasakyan na bangka ay tila parang bagang mawawasak. That means,
The only promise, mga kapatid, sa journey na tatahakin ni Jonah dahil sa pagtalikod niya sa tawag ng Panginoon was brokenness and destruction. Kapag kumalikod ka sa Panginoon, asahan mo, mga kapatid, ang pangako lang na nag-antay sa iyo is brokenness and destruction. That means there will be no good in this journey. Walang maganda sa paglalakbay mo na yan, mga kapatid. It didn't matter where this journey, kung saan nakatalak sa mapa ang iyong pupuntahan, hindi na importante yan, sapagkat ang sasakyan mong bangka, mga kapatid, ay sisirain ng Panginoon. And I come to preach to you this morning to say it was the crew, mga kapatid, na nandun na nandun sa taas na ng deck, mga kapatid, at ang sabi ng isa sa crew na pagka ito, wow, hindi pa ako nakakita ng ganito kalakas at katindi bagyo sa buhay ko. At nung nakita nila yung bagyo na yan, yung mga nakasakay, mga kapatid, sa bangka na yan, they began to call out to their gods. They began to throw cargo into the ship and they began to lose things. Nung dumating na yung bagyo, tumawag na sila sa mga kanya-kanya nilang Diyos-Diyosan at nagtapon na sila ng mga kargamento sa dagat. At nag-umpisang mawala na ang mga bagay-bagay sa kanila. God has the ability to send the storm that causes us to lose something. Kapag nagpadala ang Panginoon ng bagyo sa atin, mga kapatid, sa ayon sa gusto mo, mayroong mawawala ng mga bagay sa iyo. It was important enough to them that we were supposed to be on the journey with them. But I want to tell you, in this journey, wrong direction. Kapag mga kapatid, sumuway ka sa otos ng Panginoon. Itong journey ito, ito ay running from God. Itong journey na ginawa ni Jonah, mga kapatid, is a running from a call on his life. At kapag tumalikod ka sa Panginoon, you are running from that anointing na binigay ng Panginoon sa iyo. And when you were running from the purpose you were created for, I want to tell you, you begin to lose things that you never thought you were going to lose. Hindi mo alam na mawawala ito, pero mawawala talaga sa iyo yan. Kaya minsan kapag tumalikod ka sa Panginoon sa paglingkod, padala ka ng bagyo ng Panginoon. Yung inaasahan mo, hindi mawawala, mawawala. Kaya ang mga kapatid, yung minsan hindi nila maintindihan yung plano ng Panginoon. Kahit hindi ka maglingkod, kukunin ko yung anak mo sa'yo. Ha? Tatalikod ka, kukunin ko yung asawa mo sa'yo. Pero mga kapatid, yung mga tao, dahil mababaw sila, sasabihin nila, oh, bakit ganyan yung Panginoon? Hindi na ako pinakinggan. Bakit ganyan yung Panginoon? Pero mga kapatid, may ikaw ang may kasalanan sa makatumalikod ka mula sa magtawag na Panginoon. Kaya ang Panginoon ay may abiligat siya na magpadala ng bagyo sa'yo para mawala yung mga bagay-bagay sa'yo. At ma-realize mo, mga kapatid, na meron talagang Diyos na magbabalik sa'yo mula sa pagkatawag mo sa paglilingkod sa Panginoon. And sadly, while this has all taken place, Jonah chapter 1 verse 5, that Jonah is fast asleep. Nakatulog siya ng mabilis. Tulog siya habang may bagyo. Ang tanong ko sa inyo, nakakatakot bang tumakbo sa kalooban ng Panginoon? Tatanong ko kayo ulit, mga kapatid, nakakatakot bang tumakbo sa kalooban ng Panginoon? Of course. Pero tinabagay yung mga tao, hindi natatakot, mga kapatid, sa Panginoon. You can get in a shape that you don't even know how serious the storm really is. Napakabad, mga kapatid, ng storm. Papunta doon kay Jonah. People are throwing things overboard. Tinapon yung mga bagay palabas ng bangka, mga kapatid, sa dagat. And then si Jonah ay natutulog siya doon. Hindi mo alam kung nasa ilalim siya o nasa taas siya na natutulog sa bangka.
At hindi na-realize ni Jonah how much trouble that he was in. Mga kapatid, kung siya ang sana hindi tumakbo sa kalooban ng Panginoon, wala sana mangyayaring matinding bagyo mula sa kanilang sinasakyan. Si Jonah ay natutulog his way through the storm for that everybody else was trying to do their best to get a hold of their God in. Tawag na sila ng tawag sa kanilang Diyos na pinaglilinguran, and yet si Jonah ay natutulog. I want to tell you, lahat ng nakapaligid kay Jonah, naniniwala sila yung panahon na yun, mga kapatid, na sila ay lulubog na. Sila ay mamamatay na, mga kapatid. And that storm is going to the bottom of the sea. Dadalhin sila sa pinakamalalim na karagatan. Sino dito sa inyo ang mga mandaragat at nakaranas na ng bagyo sa kalagitnaan ng karagatan? Maaari, mga kapatid, hindi pa yan yung klaseng tindi ng bagyo na nakita mo katulad ng bagyo na binigay ng Panginoon sa panahon ni Jonah. And then, nung naniniwala silang mamamatay sila, in Jonah chapter 1 verse 6, the master of the ship goes down to where Jonah is sleeping. Pumunta siya doon, ang sabi niya, "What meanest thou, O sleeper?" Anong ibig sabihin nito? Ikaw natutulog. Ang sabi ng master of the ship, yung kapitan, "Jonah, arise! Call upon your God! It should be that God will think upon us that we perish not." Let me explain it to you. Ang sabi ng master ng ship o ng kapitan ng barko, mga kapatid, ang sabi niya kay Jonah, "Jonah, how in the world can you sleep through a storm like this? Paano mo na kayang matulog sa ganitong katindi na bagyo?" Ang sabi ng kapitan ng bangka, mga kapatid, lahat sila tumatawag sa kanilang Diyos. Lahat sila tinatry nilang maging tama sa harapan ng Panginoon. Ang sabi ng kapitan na siguro nito, lahat sila tinatry nilang magpapatay sa pangalan ng Panginoon Jesus. Yung iba tinatry nilang magsisi sa kanilang mga kasalanan. At ang sabi ng master nito, yung iba tinatry nilang makatanggap at mapuspos ng banal na Espiritu Santo at yakapin nila ang Panginoon. Pero ikaw, nariyan ka sa kalagitnaan of running from God and you think you are okay? Ang sabi ng master, the master of the ship says, "Let me tell you something." Ang sabi ng kapitan na ito, "Matagal ko nang dinadrive ang bangka na ito at hindi pa ako nakakita ng ganitong katinding trouble mula sa panahon na ito." Kaya ang sabi ng master, "You got to move, you got to cry out, you got to lift up your voice, Jonah. Hindi ka dapat mag-quit." Ang sabi, mga kapatid, ng kapitan na ito, anong ibig sabihin, bakit natutulog ka? "Hindi pa ako nakakita ng ganitong katinding bagyo. What means this, oh sleeper?" Kaya ang sabi ng kapitan, "Get up from where you are." Ang sabi niya, "You cannot stay asleep. Di ka pili manatili na tulog dyan. Sabagkat lahat ng nakapalibot sa iyo, Jonah, umiiyak at tumatawag sa Panginoon. Pero si Jonah, hindi siya umiiyak, mga kapatid. Lahat ng nakapalibot kay Jonah, umiiyak at tumatawag sa Panginoon. Pero si Jonah, hindi siya nape-pray. Kaya ang sabi ng kapitan, "You got to cry out, but Jonah won't pray." Kahit anong sabi ng kapitan, hindi nag-pray si Jonah. It doesn't matter how bad the storm is. It don't matter how good the song service is. It don't matter, mga kapatid, if you shout out. Hindi importante kung manganarap ka o hindi. Pero si Jonah, hindi siya nag-pray that time. And I'm preaching to somebody in this place right now. You are running with everything that you've got. But there is a God that is set to collide with your world. Meron, mga kapatid, hallelujah, Diyos, na magbubunggong, mga kapatid, mula sa iyong pagkatulog at gagambalain ng Panginoon ang mundo mo. Because everything around Jonah is pointing towards prayer. Everything around Jonah is saying, "Pray, Jonah!"
Meron doon mga kapatid, hallelujah, na nakaakyat doon sa taas ng deka. At mga kapatid, nag-meeting sila, nagsama-sama sila mga kapatid. Ang sabi ng kapitan, magkaroon tayo ng kaslats, magpalabunutan tayo. Tingnan natin kung sino may kasalanan dito, kung bakit mayroong malakas na bagyo. And somebody on the other side of the room speak up. Ang sabi mga kapatid, na isa sa crew na nakasakay doon, I've been sailing for 20 years. He said, I storm like this. All I know, that a storm like this don't just come to someone. But ang sabi niya, a storm like this is come after someone. You are not just in an ordinary storm. Mayroong storm that is after you. There is a storm that is being sent to somebody. And they are looking around and sabi niya, itong bagyong ito ay mayroong sinusundan dito sa ating bangka. Ang sabi, kaya nagkaslat sila, nagpalabunutan sila, at yung nabunot mga kapatid ay yung pangalan ni Jonah. At nung nabunot nila yung pangalan ni Jonah, nagumpisang tanongin si Jonah. And Jonah tells them, ang sabi ni Jonah, I am a Hebrew and I'm running from God. And then tinanong siya ulit mga kapatid, na katulad ng pagtatanong natin sa panahon natin ngayon. The question is in Jonah chapter 1 verse 10. Ang sabi ng tanong, why hast thou done this? Bakit mo ito ginawa, Jonah? At nung tinanong si Jonah ng ganitong katanungan, bakit mo ginawang tumalikod sa Panginoon? Bakit mo ginawang tumalikod sa Panginoon? Pero si Jonah hindi nagbigay ng kasagutan sa kanilang tanong. Then ang sabi ng mga iba, why would you run from God of all creations? Ang sabi nila, mga kapatid kami, naglilingkod kami sa Diyos namin na kilala. Pero ang sabi nila, kung ang iyong Diyos na pinaglilingkuran ay mayroong ganitong klaseng katinding kapangyarihan na pwede tayong mamatay sa bagyong ito, ang sabi nila, why hast thou done this? Bakit mo ginawa ito, Jonah? Lahat ng nakapaligid na tao kay Jonah ay umiiyak at tumatawag sa kanilang Diyos, mga kapatid. Pero si Jonah, bakit hindi nagbigay ng kasagutan sa kanila? Sapagkat hindi na importante kay Jonah kung bakit tumaligid siya at tumakbo siya sa utos ng Panginoon. Running from God is a journey that will never be complete. Running from God is a race that will never one be won. Kapag tumalikod ka sa Panginoon, yan yung takbuhin na kailanman ayaw mong manalo. Meron lang kunting problema, titigil ka, tatalikod ka sa Panginoon. Parang sinasabi mong ayaw mong manalo, mga kapatid, sa problema. Parang mong sinasabi na ayaw mong makumplito, mga kapatid, yung journey ng buhay mo sa panahon na darating ang problema. Amen. And I can see, kung tatanungin natin si Jonah, Jonah, bakit ka tumakbo mula sa kalooban ng Panginoon? And he goes up to speak up. But every time, mga kapatid, na magbibigay ng sagot si Jonah, natitigilan ang kanyang bakba, mga kapatid, ang kanyang dila sa pagsabi, sa napakarami niyang mga excuses, napakarami niyang mga rason sa kanilang mga kasama doon. At hindi niya ma-realize na nawala na siya sa kanyang control, mga kapatid. At hindi niya alam kung saan na siya ngayon. And then, tinanong ulit si Jonah ng ganitong question in Jonah chapter 1 verse 11. What shall we do unto thee? Sabi siguro ng kapitan, ano mga tao doon? Anong gagawin natin kay Jonah para ang karagatan may become unto us? For the sea rose and was tempestuous. In other words, papaano natin mapapatigil ang bagyo na ito? And then the
is the time si Jonah nagsabi. Jonah chapter 1 verse 15. Jonah is strong overboard. Chicken apon muna sa bangka, papunta sa karagatan. And Jonah 1:15, so they took up Jonah and cast him forth into the sea, overboard. And the sea ceased from her raging. At nung tinapon na si Jonah sa karagatan, overboard, mga kapatid, tumigil ang malakas na bagyo. Jonah was cast overboard. I have come to preach today about something that happened all too often when someone decides to run from God. When someone nasasabi mo, hindi ako magaling, hindi ako great, wala akong words na piling sabihin sa bangkat na open ako sa iyo. At mga kapatid, sasabihin mo, hindi na ako pupunta dyan. Magtitiwala na lang ako sa ibang mga tao. Pupunta na lang ako sa ibang lugar. Let me tell you this morning, there is 1,000 reasons and 1,000 excuses. Pero sasabihin ko sa iyo, kapag tumalikod ka mula sa Panginoon, mga kapatid, magpapadala ang Panginoon ng bagyo sa buhay mo. And you will see yourself overboard. Hindi mo mamalayan na wala ka na sa bangka. Hindi mo na mamalayan na tinapon ka na pala. Pinaalis ka na pala. Saan ka pinaalis? Maaring sa presensya ng Panginoon. Maaring inalis na ng Panginoon yung kapangyarihan niya sa iyo. Maaring inalis na ng Panginoon ang layunin niya sa iyo. At tinapon ka na, oh my Lord! This is the moment where Jonah realizes na lahat pala ng kanyang mga kaibigan na meron ay hindi pala ito mag-work out sa kanya. This is the moment na na-realize ni Jonah, mga kapatid, na wala siyang kaklu-klu kung ano mangyayari ng sunod sa kanya nung siya'y tinapon sa karagatan. I know, mga kapatid, na meron siyang biniling ticket na nagsasabi 2,500 miles outside the will of God. But at this point, hindi na mahalaga kung anong sinasabi ng tingin na kanyang binili, sapagkat yung mga kapatid, si Jonah ay wala na siya sa bangka. He is overboard, and it don't matter what the ticket says. When Jonah thrown overboard, he was thrown into absolute uncertainty. Walang katiyakan nung tinapon siya, mga kapatid. Hindi na niya alam kung anong piling mangyari sa kanya, at wala ng katiyakan, mga kapatid, kung anong susunod na mangyayari sa kanya. Alam mo na ba ang mangyayari sa iyo sa panahon na tumalikod ka sa Panginoon? Naisip mo na ba, mga kapatid, at nakita mo na ba sa panahon na tumalikod ka sa pagtawag ng Panginoon kung anong susunod na mangyayari sa iyo? Naisip mo na ba at nakita mo na ba sa panahon na kakawa ka ng hindi maganda at makikita mo na agad ang resulta ng iyong ginawa, mga kapatid? But hear this preacher today, running from God never goes like you plan it. No one time in the story of running from God has running from God. Mga kapatid, lahat ng tumakbo sa Panginoon, hindi nila naisip sa susunod kung ano mangyayari sa kanila. Hindi nila naisip kung saan sila magtatapos. Hindi man nila naisip kapag lumayo ka sa Panginoon kung saan na sila pupunta, mga kapatid. At hindi man nila alam kung anong susunod na plano nila, mga kapatid. At hindi na importante kung marami ka mga kaibigan, mga kapatid, na nasa iyo. Hindi na importante kung gaano ka relasyon na meron ka na siyang nagtulak sa iyo papalayo sa church, mga kapatid. At hindi na importante kung anong sinasabi ng iba, kung mahal ka ng iba at kung care ang iba sa iyo. But I want to tell you are going to find yourself overboard. Tinapon ka na pala, mga kapatid, mula sa pagbubor mo sa boat, and now you are overboard. You are going to find yourself in a place where eventually yung ticket na binili mo, mga kapatid, ay hindi na importante. Wala nang kwenta sapagkat ang sitwasyon na meron ka at meron, mga kapatid, si Jonah noong panahon siya tinapon sa karagatan ay pwedeng malulot at mamatay, at hindi na siya piling sumakaya doon sa bangka na kanyang iniwala na.
Ganyan din tayo, mga kapatid, na kapag natatuan mo na yung sarili mo na wala ka na pala sa church, ha? Wala na pala yung presensya ng Panginoon sa iyo, hindi ka na pala naglilingkod sa Panginoon, ha? Hindi na magiging katulad ng dati, yung dati, mga kapatid, ha? Sapagkat hindi mo alam ang susunod na mangyayari sa iyo. Ang bangka na siyang nagtulak, mga kapatid, o naghatak sa iyo papalabas ng bangka o papalabas ng kalooban ng Panginoon, ay wala na sa iyo. Kaya kung meron kang calling at hindi mo ginagawa ang calling ng Panginoon, maaari, mga kapatid, tatanggalin na yung calling sa iyo. I am talking to somebody na yung mga tao ngayon, mga kapatid, na naka-float na lang sila and they are trying to kick in their legs, mga kapatid, para makasurvive sa kalagitnaan ng dagat at sila'y nasa taas ng karagatan. You are overboard, mga kapatid. That excuse that you had that pulled you out of the house of God, it is not even there anymore. Wala na yung church sa iyo. Wala na yung presence ng Panginoon sa iyo. Wala na yung house ng Panginoon sa iyo. Nasaan ka na ngayon? Maaring nasa barka, nagiinuman na. Maaring nandiyan ka, mga kapatid, sa mall. Maaring nasa bahay ka na lang, mga kapatid. At wala na yung presence. Wala na yung house ng Panginoon sa iyo. I'm preaching to a runner today na natagpuan ng kanilang sarili overboard. You've been running from God and you are not even on the same old that took you out of the will of God. Marami na akong nakita mga tao na iniwanan nila yung kalooban ng Panginoon sa isang hindi makadiyos na relasyon na sinit nila sa kanilang mga puso. And then after 6 months later, they are still far away from the will and from the presence of God. Because they are overboard. At yung relasyon na meron sila is nowhere to be found. Sapagkat, mga kapatid, yung boat ng Panginoon ay nag-sail na at iniwanan ka na, mga kapatid. Sa panahon na ikaw ay nag-lead, tumalikod sa presence ng Panginoon, mga kapatid, tatalikuran ka rin ng calling ng Panginoon. Tatalikuran ka rin ng presence ng Panginoon. Maglalakbay na, mga kapatid, ng church ng Panginoon. At ikaw ay maiiwanan na kung saan-saan, mga kapatid. At hindi mo na alam kung nasaan na ang iyong spiritual life. Mga kapatid, hindi mo na alam kung saan ka. Matatagpuan mo na lang sarili mo, atin ka na. Matatagpuan mo yung sarili mo at hindi mo na alam at kilala kung sino ka at ano ka sa harapan ng Panginoon. Yung mga tumalikod sa Panginoon, hindi man nila plano, mga kapatid, na humantong sila sa pagiging adik. Yung mga tumalikod sa Panginoon, hindi man nila kagustuhan o plano na magtapos sila at makikita nila sarili nila na nasa rehabilitation na sila. Hindi man nila matagpuan, mga kapatid, at plano na sila pala'y mga homeless na. Hindi man nila alam na nagtapos pa sila, mga kapatid, na ang kanilang buhay ay magulo na. But I want to tell you that they found themselves overboard. But I am preaching to somebody in this room. You are overboard in this house today. And it is a result of running from God. Addiction, anger, attitude has got you in trouble. Now you are overboard. Malulunog ka na sa iyong kasalanan. Malulunod ka na sa iyong pagkakamali. Malulunod ka na sa galit. Malulunod ka na, mga kapatid, sa guilt. Kapag ikaw ay nawala na sa board ng Panginoon. If somebody asks you, bakit ka ba nag-quit? Bakit ka ba umalis sa Panginoon? Hindi mo man masabi yung totoong dahilan, mga kapatid. Ang ibang dahilan ang sinasabi mo. Pero sa totoo, kasalanan mo kung bakit nawala ka sa presensya ng Panginoon. Kasalanan mo talaga kung bakit nawala ka sa church. Huwag nang sisihin kung sino man. Tingnan mo na lang yung sarili mo kung bakit nawala ka na sa presensya ng Panginoon. Nawala ka na sa talent na meron ka at nawala ka na sa kalooban ng Panginoon. Huwag mo lang ituturo at magbigay ng maraming dahilan at maraming mga excuses. Instead, tingnan mo na lang yung sarili mo kung bakit wala na yung Panginoon sa iyo.
Kadalasan sa mga nagbabackslide, kadalasan sa mga mananampalataya na tumalikod sa Panginoon, napakarami yung mga rason kung sino-sino yung sinisisi, kung sino-sino mga kapatid yung mga sinasabing ganyan nangyari, kaya umalis ako. Pero sa totoong mga kapatid, kasalanan talaga nila kung bakit umalis sila sa presence ng Panginoon. Right. Somehow, in Jonah's overboard state, somehow, in Jonah's overboard na kanyang kalagayan, meron pa rin Panginoon that was still reaching. Meron pa rin Diyos, mga kapatid, na magre-reach sa iyo. And in Jonah chapter 1 verse 17, now the Lord had appeared a great fish to swallow up Jonah. And Jonah was in the belly of the fish 3 days and 3 nights. Let me tell you, for the first time in the entire chapter, we see, mga kapatid, si Jonah tumalikod mula sa Panginoon. At sa buong chapter, mga kapatid, sa matalikod na Panginoon, from the first time, nung siya'y na-overboard na, nung siya'y wala na sa bangka, mga kapatid, we see in Jonah chapter 2 verse 1, then Jonah prayed. He had been overboard. Nawala na yung mga bagay-bagay sa kanya. Nawala na yung confidence niya. Nawala na lahat ng mga bagay na meron siya. Nawala na yung mga kaibigan niya. Pero ang Panginoon, nireset siya. Nireboot siya, mga kapatid. Si Jonah walang kaplano-plano sa kanyang buhay. At natagpuan niya yung kanyang sarili. Nung siya'y, mga kapatid, nandun na overboard na sa karagatan na at hindi na niya alam kung sunod mangyayari sa kanya. Ang sabi ni Jonah, I got to pray unto the Lord. And in Jonah chapter 2 verse 2, ang sabi niya, I cried by reason of my affliction unto the Lord. Bakit umiyak si Jonah? Ang sabi niya, I cried by reason of what? Of mine affliction. Affliction has been dalamhati. He cried because ng kanyang dalamhati, because of his affliction. He cried because it was so bad and he had nowhere else to go. Wala na siyang pupuntahan pa kapag lumayo ka sa Panginoon. Maaring gawin mo lahat ng mga bagay na pwede mong gawin kapag tumalikod ka sa Panginoon. Kung ikaw ay isang babae, putulin mo yung buhok mo. Magpantalon ka, mga kapatid, pagtalikod ka sa Panginoon. Pakulay mo yung buhok mo, mag-makeup ka, mag-lipstick ka, mga kapatid. Pero kung ikaw lalaki tumalikod sa Panginoon, sige, mag-sigarilyo ka, mag-drugs ka, mag-inom ka, mag-babae ka. Gawin mo yan lahat, mga kapatid. Pero hindi mo mamalayan, saan ka na ba talaga patungo? Saan ka na ba talaga papunta? Ganyan, mga kapatid, ang nangyari kay Jonah. At noong mga kapatid, wala ng plano at hindi na niya alam kung nasaan at anong gagawin niya. He was so overwhelmed. Punong-puno na siya, mga kapatid, napuno na siya. In another translation, I called out of my troubles and my distress. Isang lalaki na overboard, mga kapatid, sa bangka. And now this Jonah was overwhelmed. He was overboard and he was overwhelmed. Jonah would go on and would begin to share some of the thoughts na kanyang pinagdadaanan at naiisip sa kanyang isip, sa kanyang ulo. And in Jonah chapter 2 verse 3, nung siya nagpray, for thou hast cast me into the deep, in the midst of the seas, and the floods compass me about. All thy billows and thy waves pass over me. And watch this in 2 verse 4. Then I said, I am cast out of thy sight. Yet I will look again toward thy holy temple. Si Jonah, mag-umpisang sinabi niya, malayo na ako sa presensya ng Panginoon. Hindi ko na alam kung nasaan na ako ngayon, ang sabi ni Jonah. Pero siya'y nag-pray, ang sabi niya, Lord, I am cast out of your sight. He began to pray a prayer like, God doesn't even see me. God doesn't even know where I am. Ay, ang sabi ni Jonah, I remember
Nung nagsalita ang Panginoon sa akin, nung kinuhusma ko ng Panginoon, ang sabi ni Jonah, na-remember ko nung binigyan ako ng Panginoon ng salita, binigyan ako ng anointing ng Panginoon, at pumasok sa aking katawan. Naalala ko pa yun. Pero ngayon ang sabi niya, tinabagan malayo na ako sa Panginoon. Maaring sinasabi mo rin ito sa iyong sarili. Dati, ramdam ko palagi ang presensya ng Panginoon. Palagi akong dati pinupuspos ng banal na Espiritu Santo. Dati palagi akong nagsisimba. Dati palagi akong nagpe-pray sa Panginoon. Pero matagal na ng panahon yun! At ngayon, nasaan ka na? And now, sabi ni Jonah, ang pakiramdam ko pressure. Ang pakiramdam ko ngayon ay stress. Ang pakiramdam ko ngayon, walang katiyakan. At ang sabi ni Jonah, I am overwhelmed. It was in the moment of despair that caused him to look again toward the Lord. Ang sabi niya, Lord, I will look again toward the holy temple. Bakit ganito yung mananampalataya sa Panginoon? Nakapagsira yung mga kapatid na sa bigit na ng mga problema para mamamatay na sila at wala na silang kayang gawin. Babalik na sila sa simbahan. At ito yung naisip ni Jonah. And I'm preaching to someone who has been overboard. And now, you are overwhelmed. Punong-puno ka na, mga kapatid. At hindi mo na kaya. At wala ka ng kasagutan na kayang matanggap. And this is where Jonah was when he said in Jonah chapter 2 verse 7, "When my soul burned within me, I remember, and my prayer came in unto thee, into thine holy temple." Alam ba ninyo kung ano sinasabi ng scripture dyan? Na si Jonah hindi na niya ma-remember ang Panginoon until his soul fainted, nanganglaw na yung kanyang kaluluwa. Yung fainted in Psalm 77 verse 3, ang sabi ni David, I remember God and I was in trouble. I complained and my spirit was overwhelmed. The Hebrew word that the writer used for overwhelmed there is the same word for Jonah was used, mga kapat, na fainted. When he said in Jonah 2:7, my soul fainted within me. Punong-punong na siya, namanglaw na siya, mga kapatid. Alam niya kung ano yung mapunong na yung pakiramdam niya. This was his overwhelming moment. In another translation, in Jonah chapter 2 verse 7, ang sabi niya, as my life was slipping away, I remember the Lord. And my earnest prayer. When you say earnest, maalap na panalangin, went out to you in your holy temple. It's those overboard, those overwhelming moments that somehow, ito mga kapatid, ang nag-fool kay Jonah upang magkaroon siya ng maalap na panalangin, mga kapatid, upang mag-pray sa Panginoon. It was not until he was overboard and until he was overwhelmed that Jonah was overrunning from God. Overrunning na siya, mga kapatid. Masyado ng over yung pagtakbo niya sa Panginoon. Overboard, overwhelmed, and overrunning from God. I believe that there is somebody in this room here today that you know what it's like to be drowning. Kung paano yung malunod. And you know what it's like to not have another answer. At hindi mo na alam kung ano mga kapatid ang susunod. Sapagkat mga kapatid, si Jonah ay overboard and overwhelmed and overrunning na sa Panginoon. And then mga kapatid, it was an earnest prayer, maalap na panalangin ang ginawa mga kapatid ni Jonah. I'm looking for somebody this morning. Dahil mga kapatid, you are overboard. You are overrunning from God. At punong-puno ka na, mga kapatid. Wala ka na choices. It's time para magkaroon ng maalam na panalangin sa Panginoon. There was something on the inside of Jonah. Si Jonah, hindi siya bata na. Jonah is a prophet of God. But even a prophet of God ay pwedeng tumalikod sa Panginoon.
Hindi natin alam kung bakit tumalikod siya. Maaring hindi niya gusto, mga kapatid, yung utos ng Panginoon. Maaring ganun. Maaring napakalaki sa kanya ang gampanin, kaya tumalikod siya. Piling ganun. Maaring, mga kapatid, maraming mga bagay-bagay ang kanyang kinoconsider kung bakit hindi siya tumuloy. Piling ganun ang dahilan. Pero ito, mga kapatid, ang nakita ko. Jonah was overboard. Jonah overwhelmed. And Jonah is overrunning from God. And that's the time in Jonah chapter 2 verse 1. Then Jonah prayed. Hindi na importante sa kanya yung nakasakit sa kanya. Hindi na importante sa kanya kung anong sinabi sa kanya. Hindi na importante kay Jonah kung ilang beses siyang nagkamali sa Panginoon. Hindi na importante kung anong pumapasok sa kanyang isipan, mga kapatid. At hindi na importante kung anong nare-realize niya. He said, ang sabi ng di Jonah, mga kapatid, sa Panginoon, Lord, bigyan mo ko ng pangalawang pagkakataon. Bigyan mo ko ng pangalawang pagkakataon. I am overrunning from you, God. I am overrunning by my offense, by my excuses, by anything else. And then, habang siya, mga kapatid, ay nandoon. Jonah chapter 2 verse 9. But I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving. And I will pay that I have bought. Nung nandun na siya, mga kapatid, nagpadala ang Panginoon ng malaking isda. At habang nandun sa malaking isda, Lord, hindi ko na alam kung nasaan ako. Hindi ko na alam kung kaya mo pa itong abutin. Hindi ko na alam, Lord, kung nasaan ka na, nasaan ako, nasa malalim na akong dagat. And that's the time na naisulat ni Jonah chapter 2 verse 1, then Jonah prayed. At sa kanyang panalangin na sabi niya, Lord, bigyan mo po ng pangalawang pagkakataon. Ang sabi ng Biblia, si Jonah, nandun siya 3 days and 3 nights sa binig ng malaking isda. And then, nung siya'y nag-pray sa Panginoon, mga kapatid, binigyan siya ng pagkakataon muli ng Panginoon. Ang sabi ng Jonah chapter 3 verse 2, arise! Go unto Nineveh, the great city. Preach unto it the preaching that I built. Maaring nung siya nagsusumamo sa Panginoon, ang sabi niya, Lord, forgive me. Maaring habang nandun siya sa tiyan ng isda, ang sabi niya, Lord, bigyan mo ko ng pangalawang pagkakataon. And the Bible says, he prayed an earnest prayer. Maalam na panalangin. At nung siya'y nag-pray, in Jonah chapter 2 verse 10, and the Lord spake unto the peace. Malaking isda, kung tatanoon sa Nineveh. And it vomited out Jonah upon the dry land. And the very next verse, mga kapatid, nung tinapo na siya, sinuka na siya, nagpunas-punas siya ng mga laway, mga kapatid, ng malaking isda, in Jonah 3:1, and the word of the Lord came unto Jonah the second time. Habang inaalis niya yung mga isirain, mga kapatid, sa kanyang mukha, and the voice of God came a second time in verse 2, chapter 3, verse 2. Jonah, arise and go to Nineveh. I will give you another chance. I will give you another shot. Arise and go unto Nineveh, that great city, and preach unto it the preaching na aking sinalitasin. At sa panahon na yun, mga kapatid, ang pagkakataon na yun. Nung sumunod na siya sa Panginoon, nananaloy, purpose came again. Anointing came again. The promise of God came again. And the blessings of God came again to Jonah.
the three most powerful words in Jonah's history ay matatagpuan in Jonah chapter 2 verse 1. It is then Jonah prayed. I've got to tell you, prayer is your 2,500 miles. Prayer makes up the distance. Pastor, narinig po na lahat ng mga ganyan na salita tungkol sa prayer. And now you are sitting there, mga kapatid, at nararamdaman mo yung bigat na pagtawag ng Panginoon sa iyo, yung bigat na paglilingkod sa Panginoon, mga kapatid. Maaring hindi mo pa kaya lahat ng sinasabi ng salita ng Panginoon, at ramdam mo yung bigat tungkol sa kabanalan, bigat tungkol sa pagbibigay ng tithes and offering, bigat mula sa pagsunod sa kalooban ng Panginoon, at ramdam mo yan, mga kapatid. But I want to tell you this morning, keep in walking, keep in the will of God. Sapagkat darating na pagkakataon, mga kapatid, lahat na mga bagay na yan ay magiging magaan sa iyo. At ang kailangan mo lang gawin, just open your mouth and begin to respond to the voice of the Lord. Let all stand, mga kapatid. If you open your mouth and begin to respond to the voice of the Lord, you'll not pray sa tiyan ng isda. Hindi man alam, mga kapatid, pakinggan nyo, hindi man alam ni Jonah na isusuka sa bulit, mga kapatid, sa dry land papuntang Nineveh. All he know is he prayed an earnest prayer, maalab na panalangin. When you open your mouth in prayer and respond to the voice of God, mga kapatid, makikita mo na lamang ang sarili mo pagbukas ng iyong mga mata, mga kapatid. Wow. Nandun ka na sa dalampasigan. Bubuksan mo yung mata mo, mga kapatid. Makikita mo na nasa plano ka na ulit ng Panginoon. Pagbukas ng iyong mata, after you open your mouth in response to the voice of God. Wow! Yung anointing na Panginoon na riyan na ulit. Yung pagpapala na Panginoon na riyan na ulit. It's because of an earnest prayer. You've been running from the call of God. Maaring narito ka ngayon, pero tumatalikod ka pa rin sa kalooban ng Panginoon. At pagod na pagod ka na, mga kapatid, sa pagtalikod sa Panginoon. Every time na pumupunta ka sa altar call, mga kapatid, pakinundan mo yung paa mo nakakadena at hindi ka makakapatid makapunta-punta sa altar sa pagkat yung nakaraan mo, mga kapatid, ay nagsasalita ng malakas at hindi ka makapunta sa altar. But I am looking for a Jonah today. At sasabihin mo sa iyong sarili, kailangan kong mag-pray. Kailangan kong mag-pray. Kailangan kong mag-pray. Hindi pa ba kayong pagod sa kakatagong sa Panginoon? Hindi pa ba kayong pagod sa kakatalikod sa Panginoon? But I challenge you today, you can lift up your hands and let your voice out to the Lord right now. Come on, let's go into the altar, everyone. Sabi mo sa Panginoon, Lord, I'm tired of hiding from your presence.
maaari ang buhay mo ay puno-puno ng mga bagay na hindi maganda. It's time to pray. Just one.